issues ti pagilian apag ti diniskoteran ti kadwan. Topiko para kaditi umili kan sangkalubungan. Daytoy ti Topiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Topiko iti IFM News. Manipot ipagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawag. Topiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Oh, and we're back, Idol Glenn. It's already 5:49 in the morning. Okay. Kaya tuloy-tuloy apo itintima na panagya pipinadamag. Irata bigat iti Martes, February 10, 2026. And today is Happy Fiesta Lawag! Ayun. Happy Fiesta Lawag. Happy Fiesta Lawag. Kada kay aming nga sangapada. Kada kita saan pa apo nga nakaumay. Iti syudad ti Lawag. Umay kayo na apo. Umay kayo makidaray. Iti Makirambak. kan makirambak. Kiragragsak. Iti Pamulinawen Festival 2026. So, Idol Glenn, umikato rabi? Bareng makapasyar nakton rabi Alam o bareng. adaman kawadwadan. When? Kaya mo ito ibiyang met. Diyan mo. Kasi sigurado na ka mabanug ang tatan kasi adamanin. Dati magbaka niya yung adamanin. Adaman. Bumabagatan kami matmanin. Ala po. Oo. Kita mo na siya deta bagim. Nuwa adaman time mo nga aginana ka. Hindi ko kalman awang pulos. Iturog kung kunan lulangot nan ano nga naksamot man Nananungan ka. When ata aglablaming isman dagiti pidit-pidit Wen. kun. Medyo aglok nang nukadete te nakalulo na. No nananungan ka. So nga masapul nga jayan masapli-saplitan ka ti bulog ti marong. Pakunibit deta. Ngam na pigpig sa kano DJ ko ano ka puon. Ay, diba? Diba mo mga sta? Puon ti marong. Datay, yung po sa tikin na demonyo lang kata na imbes ka iso na ti masamplitan ka datay lugan na iti nasamplitan ti Akasha. Diba? Ang anak kinaya dati panagsamplit dati marunggay kanya na iti kinademonyo na. Kaya ti natupak ang kadetay lugan na ti Akasha. Apo. Ako na apong Glenn di Joy. Apo. Di ba? Haan kasi ka po, no, duma, di obrahin nyo latan, agsiksing pat kayo, obrahin nyo latan, obrahin nyo latan, De Rolio, di ba? Siyempre, amo mo tinasig nga na, di ba, no, damaganda, apay, inubram kasi, siyempre, napintas, na, may feeling na, may feeling na, nga timulong, di, at least, okay naman dyan. Awang matsuksok. Awang kahit kung nga sukat na day. Di lang obram lang. Di ba? Nga nailugan mo isuda, usartiya, red plate, gaputa. Tumalo, as much as possible, kung maapan yung obrain na ya. Hanak tali dito. Anana. Dito kung mausapang red plate nga kastamit. Kaya, kung maagawid ka, mapangka-opisina ya. Siguro mabaling kang makilugan at ada makilugan. Kaya lang ba't? Konsensya lang ba't iti? Kaya lang ba't siguro ti mabalim mo nga maitulungan no anyaman ti no on the way ka. No kaya mo no on the way nga agawid tapos ti sa balit ng turban nyo. Sa balit ti Inlugan mo ha mga ni bakit mo. Tapos sa balit ng tapanan nyo. Ay, napang kayo dita bypass. Oo, dati Glenn na. Ada dati politiko iti napalpalabas na nakita na deta. Ana chismis mo. Deta na Iso ti pagkakukwam deta. Usto deto it's not a chismis talaga pero usto deto eh. Among baka dati napalpalabas sa politiko Idol Glenn na siyempre red plate di ba? Red plate ni Sir. Apo DJ ngalugan na siya. Nakita na nga biglang liko. Ito King's Court. Idirumaran ko na anong paparazzi ang tarwar. Ay, ang ni anati kadwana. Ang ni bakit nat kadwana. An baka ngamin ko kami deta. Yun ang project da. Group project. Di hotel. Mauna Meeting deta. Di hotel. Ay motel.
ha. Oh. Baka anyway no project siguro tayo so nga nagawid data ada mamu. Ay, Ada mumu. Titawag na yung ghost project. Agas-asog nga. Agas-asog. Agas-asog di project na dyan ko nagti hotel. Isa ghost project. Kadyan. Pauna yan. Diba? Ghost project talaga din dyan. Diba? Di kita narigat, no? Isusar ka pa Oo, susarap ti red plate ka. Isusarap yun ta hotel, motel, kan na datumapay. Dati pa Idol Glenn, hindi lang, di ba? Piman ba DJ nga red plate ko na. Apa yan ito, bro, ito? Iso kinong piskarda ko. Ginamit lang po ako. Hindi, ito Idol Glenn. Speaking of using red plate, di kita ba track ti gobyerno red plate Yes. ba? Yes. Aman, di tay quote engineering ko ba? Di quarry kada tali. Oy. Di kita quarry. Adaman ng datay hala nga chismis dito apa. Uso dito mga idol. Kasi mismo na imatangan to matak. Anya. Na ada dito may isang Alam nga mga naimatangan tagong mo. empleyado iti engineering. Hangoy baga ano sa dino engineering aya sa hangoy baga ano aya ng LGU. Baka LGU Abra. Ha, ululot. Apay nga tarin at kataknakan ni Congressman J.B. Bernos. Diba? Astoy, tinapasamak. Personal nga usarem deta paghakot iti example basura ko ma or something. Itan. Dati dump truck, mini dump truck. Napaka nagpaanat pagpagaburo mo. Napapaipaigin ta balayo. Siyempre. Intended for basura lang kumadijay nga truck or in fact in anam ka DJ kat tatay darat ken Graba. one de graba tapon may pagpagabur yung aro di balayo Apay gaburam mo mita balayo ka. ay di igit balayo sago yun diba Nariga mga gaburam ta balayo ka dapat la DJ sala set yo, dapat TV yo. diba kaya madakas jay Wait, ada. engineer pa ikot di Ado, tikas. kapikas jay Kasi siyempre kita isot libre. iso nga libre nga ta Ura. kito susaranda ka ta gasolina ti gobyerno Kata mo, para iti dayta one day ang ka nga nagkasulina, nilibre kang ka. di ba Oh. alang amot nga Ato kas gasolina dyan. kulatan nga shekas jay Ang dami madi mga idol Actually, kasi yung mitibrado no pa, bro, naman dito ang padre. Oh. Pag merienda ang ganito. deta pa may sapay deta compadre system Agsyat ng tulad atong rabiin. Tapos, yoy ini ka na bilog diba tato na maana tapos sa lechon lechon, sana pinasuksukan tili magasot DJ Bulsana lechon manok, Uy. na isupot. we Sagdodos. so na yan una sizzling bangus dati anas sa gasingko Sagpipiso, hindi. Sagpipiso. nga idol anyhow hana mabaling nga kasto ti obra and gumadagit tay be fair alang arti ko na ni Apo PBBM kada kayo mahiya naman kayo Okay. di ba So, agipastan. Agitap no, maikan. oo aga move on tan Ag move on ta ka dito yung red plate at sapay ko mata adamot na adal yun. okay pang mauding nga banat mo na Idol Glenn go ahead Aglalo ka digiti pada nga adati government ko kaya hindi gito nakaigem iti red plates especially digiti drivers tayo ni tayo umet abuswen dito nga kwan itatan adda na iparukat nga kwan nga kayo so nga agan anad kayo basit okay kasi lang okay remember sak mga idol ahanyo ko maapong usaran Napabuswan. iti power yung dati as in nga abuswen yon gapot adda apotin na kailan na dan ada role iti kadalugan iso nga again may basarapot di ILG ada po iti susurutan nyo nga paglintegan kagano na anak at tikunakon mga idol this is the ILG ada po iti pinirmaan nyo sinapataan nyo dita nga amo malatan ada tay pagsalitaan nyo or role dita mismo nga lugar no para ambulansya no para kan ni gobernador para kang gobernador no para iti DA nga pagbakat yo iti ti lason na lasuna fertilizer bawang kada bawang
Sa'yo pag-isa. Yan. Yo, nairan tayo apo para ka naging veterinarian. Kasi dyan ka na tumapay. Para ka digiti ko ha. Walang aso. Kasi dyan. Anti-rabies. Well, tapos sikat ilugan na. Rabis na. Yung again, tingin-tingin nyo na laing, mga idol. Doon na ka talaga iti na-scan pang-aipapanan na. Dito yung red plate apo. Go back to the basic. Tapos rikas takat Awan ti go back to your manual nga yan. Go back to your manual. Tapos rikas takat saan kayo nga ag-violate. Dakapi ka dit madagaran reputasyon nyo. Makakidi pa paka-ikikatan nyo. Kakasin tumot na pamilya yun. No, awan tumot Sayang. pagubraan nyo. Diba? Okay, ito ba tayo kablaw, Idol Glenn? Okay, kablawan mi na. Ni Ma'am Delia Coloma, Manipod, California, USA. Ni Eugene Ray Villanueva, Manipod Vintar. And of course, Marita Salentino Liana, Jesslyn Dumlao, Clarita Tangonan, Daisy Juan, Marita Sagoda Cortez, Manipod Nambaran Bacara. Ay, di na kasi nagtara dito, di ba manarang? And of course, ni Sabas GT, 6 to Mamwad. Ay, hello, sir. Manipod Hawaii. Yung mga bigat mo. And of course, ni Kablawak man, ni Sir Marlon Ordilias Kokya. And of course, ni Sir Heki, ni Sir Samuel Itisha Freeride, Inanay San Nicolas and Hawaii. Okay. And of course, ni Ate Marjorie and Kuya Sonny Sabio, ni Bazi Pieta. Okay. Anak mo. Well. Good morning Nana kay ni Mama Tessie. Ay, na yung mga biga. Oo. Ay, alam mo, Mami Kan Tessie. digi jay ko agayam digi nagdigdig nga kabagya kita pasukin. Okay, so Ay, dati kwa. Daan Dati din eh. rice. Bagyo di jay. sudamin. Tawan na sudamin. Bagyo di jay. Ang ko nga bagi di jay loko-loko kay baga dito. Bato yung rice. Di ba? Dili adjalo kinay maripod ba ay. At nagan mo. Okay, mga idol, digiti damdamag nga inkay man na padaanan into na madamdama iti programa tayo.